guys, nandito pa lang po kami sa Lubao, Pampanga. dinalupihan na po kami. Ang ganda ng kabila ng mga cycle.
Balang, Bataan na po kami. Layo. Layo. Ang ganda po ng simbahan guys. Lumang bahay guys.
zigzag na daan na po kami. Yan po ang bundok. Ganda po ng daan, guys. Resort. So guys, nandito na po kami sa Olongapo City. Look at the road, guys. Zigzag. Slow down.
morning, guys. Like, share and subscribe.